What's up mga kabangs? Welcome back sa akin channel. Hello, kumusta? Kung first time mo sa akin channel, click mo na ang subscribe button at the notification para ma-notify ka every time nag-upload ako ng bagong video. And for today's video, ipapakita ko sa inyo ang aking katas. Hindi katas ko ha. Katas ng YouTube channel. Katas ng aking mga minamanage na YouTubers din. At katas na pag-iipon ko para pagawa at paparepair yung aking bahay dito sa Davao. Ayan guys. So this video will be very long. Hindi naman siya ganun kalong. This video will be not that long. Kasi ipapakita ko sa inyo kung ano yung development ng bahay namin from the start na hindi namin siya pinaayos hanggang sa ngayon. Konting background lang guys. Ang bahay na to is pagmamayari ng auntie ng aking asawa. So this is not a titled house. Wala siyang titulo. Parang rights lang siya. Parang squatter area, parang ganun. Ayan, so nabili ko siya worth 80,000 pesos. Pero hindi namin alam i-demolish pa dito or hindi. But pinagawa namin siya kasi number one, plano namin siya since 2018 pa. So 2019 hindi namin siya napagawa kasi kulang yung pera. But now 2020 during the pandemic, medyo kaya na siya konti. So pinagawa muna namin yung taas. Dito sa taas. Sa baba wala pa. Ayan. So ayan guys. After that, yun, nag-start kami from the start talaga. Napakita ko sa video kasi after ng talk na ito, ipapakita ko sa video lahat-lahat ng pangyayari. At lahat-lahat ng nagastos namin from the start hanggang sa ngayon. Ayan. Without further ado, let's watch the video. Go!
is March 25 at wala akong gupit. Mamaya papagupit ako. Ito yung latest development ng bahay natin, guys. Meron tayong mga dingding. Yan, ginagawa ng ating kisame. Ayan. Tapos gagawa ng division dito. Gagawa ng division. At doon yung aming kwarto. Yung maraming gamit. Hinihinga ng baboy. Ayan, stay tuned lang tayo. Hello guys, pagbuti tayo ngayon. Update tayo sa ating bahay na pinapagawa. Let's turn around. Let's tour around. Ayan, ito yung aming hagdan, di pa natatapos. Meron na siyang bungbong. May kisame na. Bintana, di pa tapos. Ayan na. Magamit namin. Bintana. Tsaka yung ating kwarto. Ayan na. Kulang na lang siya ng pintura. Pipinturahan kasi yan dyan. Tapos sa baba, pipinturahan din yan. Kasi ang daming parang spaces. At i-assemble na yung aircon at saka yung ating window glass. Ayan. Good morning! Tingnan natin yung update sa ating bahay, yung mga natapos na nila. Today is May 30, 2020. So, tara! Hindi pa natapos yung hagdan, pero pwede na siyang lakaran. Kwarto na. Yan. May kwarto na isa. Hello, good morning. Ito yung aming kwarto, guys. May door jamb na. Window jamb pala. Para sa window. Ayan. May mga ilaw na din. Oh. Mga switch na. Ito ayusin pa to kasi ang daming ito. At may manok pang kikisali. So mamaya ikakabit ng kuryente. Kasi later dito na kami matutulog. Mag-anak. Ayan, hindi pa nalagay yung sagit ng ilaw. Yung aircon, di pa pwede. Mamaya susukatan to para lagyan ng manok. Lagyan siya ng parang window glass. Ayan. May pang background tayo sa YouTube, guys. Ayan, so update sa aming kwarto. Meron na siyang ilaw, guys. Ayan. And, yun na. Wow. Ganda niya. Ang cute, pero ang ganda niya. Meron ng mga ilaw ang aming. Ayan. Mamaya doon na kami matutulog. Hi guys, good morning. Today is June 2, 2020. So third week na ng pag-ayos, pag-repair ng bahay. Ayan, so wala pa siya pinta.
Wala pang pink. Pupulayan yan siya dyan. Dyan, puti. Dito lavender daw. So ngayon, sa baba na naman sila nagre-repair. Tingnan natin yung ginagawa nila doon. Yan yung nire-repair nila sa baba. Tingnan nyo. Yun na yung aming door. Paalam aming portahan. Hi guys! What's up mga kabans? Good morning, today is June 3, 2020 and birthday ng friends natin si Sam. Happy birthday Sam! At ang pamangkin namin na si Lino. Happy birthday! So today, i-assemble yung aming window. Ayan. Kasi napagawa kami ng glass window. I-assemble mamaya. Papakita ko sa inyo kung paano na i-assemble. Okay? Work muna tayo. Work from home mode. Ayos na ang nagyan na siya. Lalagay na yan siya. So yan guys, update sa ating window. Okay na siya. Ayan. Meron siyang lock. Diba? Lock siya diretso. Okay na siya guys. So sa isang ganito, 3,500. Ganitong kulay. 3,500 siya. And kasali na dyan ang labor. Tsaka kung maglalagay ka ng screen, kasama yung glass, add ka ng 700 pesos. Ayan, so ang kulang na lang dito is pintura. After na pintura, ilalagay yung aircon. Pwede na tayong matulog dito. Diyan. Ayan, so update tayo guys. Tapos ilagay yung mga bintana. Pinalagay na namin yung aircon. So, yan natin. Ang lamig niya. Wala pa siyang pintura. Pipinturahan pa yan. Ito white. Then ito, lavender. Ayan. Hi guys! Time check is already 9 PM and update lang. So nilagyan muna namin siya ng floor mat. Ayan. Kasi kailangan siyang pintahan dyan. Ayan. So hindi pa siya napipintahan. Dito lang matutulog kasi naka-assemble na yung aircon. Kaya naglalaro ako ng Mobile Legends. Shout out kay Stephen. MVP tayo. Ayan, yun na. Magamit ko. Anyways, ayan. So update ako next time pag nakulayan na ang kwarto na ito. Okay? Hi guys! Today is June 9, 2020. So update sa aming pinapagawang bahay. As of the moment, nasa level na kami na kailangan namin siya pintahan, pakulayan. So start na sila today. Ito yung nagawa nila. Tingnan niyo. Yan! Puting-puti ang ating kwarto. Medyo madumi pa yung ating floor. Kasi may gagawin sila dyan, parang adhesive na floor. Didikitan lang yun kasi ang daming butas. No?
Ayan, so puting-puti siya. Itong sa taas, mananatiling puti. Pero itong dingding, gagawin siyang lavender. So yan yung personal na choice ng ating mahal na Reyna. So bawal tayong mag-dispute. The aircon, ayan. Papalitan namin to kasi nasira na siya. Sa labas din, kukulayan ng puti. Hanggang dito lang. Hanggang dito. So ang kwarto na to, hindi namin siya kukulayan. Para siya hanggang ginawa naming bodega. Kwarto ng mama ng asawa ko, mother-in-law ko. Yes, dito ako nag-work as of the moment. Bukas transfer ako doon. Kasi pwede na siyang tulugan. So wala muna kaming aircon for tonight. Dito muna kami matutulog. Thank you sa nagbigay ng aking cute na mouse. Ayan, thank you po. Hi guys, today is June 10, 2020. Wala na akong t-shirt ngayon. Tira natin yung development sa ating kwarto. So ang pinakulay namin is lavender. Let's see. Ayun. So lavender na siya guys. Pero first coat pa lang yan. Meron pang dalawang coat. 1, then 2. Yan. May manok pa, nakikisali. Ang ganda ng aming kisame. Diba, may design na siya. Parang sand, parang rock. Ayan. So after nyan, sa floor na naman, ang floor naman i-work ko namin. Ayan, ang floor na naman, pumili kami ng adhesive para sa floor yung medyo makapal. Yes, manok. Alam kong manok ka. Makapal para matabunan yung mga yan, sira. Kilid-kilid. Sana pala pinagawa namin to para plain din siya, pero yung wood na ito kasi is very sentimental. Very matibay din yan siya. Ayan. Ayan, so labas tayo. Papalitan to kasi nasira na naman. Nasira siya. Basta medyo hindi mahal yung doorknob, madaling masira, kaya dapat mag-invest lang tayo sa mahal para hindi tayo papalit-palit. Ayan, hindi pa ito tapos. Kukulayan pa to ng puti, all white. Everything will be white sa labas ng bahay. And dito ako nagwo-work ngayon sa loob kasi pinipintura nila. Ito chocolate ang color nito, yung hagdan, kukulayan ng chocolate. Ayan, wawa ako ngayon kasi ang init dito ako mag-work pansamantala. Ayan, so mamaya baka makapag-live tayo. What happened? Kasama ko ang background, mga gamit ng mother-in-law ko. I'll be back tomorrow for another update guys, so stay tuned sa ating development. Hi guys, today is June 11, 2019. Tingnan natin yung development ng pagpipinta ng aming kwarto at saka yung sala sa taas. So tara. Working from home again. Ayun. Purple na din siya. Oo, napa-aircon. Purple na siya. Ayan. Tulog sila. Ganda ng tanong dito. So, kulay chocolate na siya. Hanggang sa baba. Hi guys! Hello! Good morning! Today is June 12 and Happy Independence Day sa lahat guys. So, update sa ating bahay ngayon. Ayan.
kulay purple, siya purple, lavender na siya. Tapos yung ginawa doon sa kwarto, same ginawa dito. And nakulayan na ang ating hagdan. Chocolate flavor. Chocolate flavor. Ayan. Yung door frame natin, may kulay na. Chocolate. And ang ating door ng kwarto ni mother-in-law, chocolate na din. Pero magulo pa rin sa loob. And yung door ng kwarto namin is chocolate na. Ayun. Ilalagay pa to. Kasi kagabi hindi ako nakatulog. Ang daming langaw. Susunod naging langaw. Open natin yan. Gabi kasi hindi kami nakatulog kasi walang doorknob. And meron kami nadidinig sa baba na parang may tao. Pag-isip ko kanina, sabi ko kay Grace, natin mo yung kwarto sa kabila kasi doon yung laptop ko. Baka wala na yung laptop natin. Pero fortunately, andito pa naman. Isa pa, wala naman silang madadaanan. I mean, ewan ko kung makakapasok ang nanakaw dito. Pero for sure, hindi sila makakapasok kasi silyado na lahat ng mga butas. Hindi na makapasok yung mga daga at saka ipis. Sila pa kaya. Ayan, so that's it for today sa ating update, guys. Kita-kits next time. Baka bukas. Bagong update, and thank you kay Madam Bakwa kasi medyo glowy tayo ngayon. Nakabira, good na. Open the door, please. Ay, hawakan kayo, magbasa pa. What? Grabe ang powerful ng amoy, parang noon ito. So, baba na kami para sa aming lunch. Kita-kits. So, kailangan batakan. Okay, mabukmak man ang pala ni. Mabukmak man itong binili. Makunit na tawa ni. Makuning. So, ang floor dito is sobrang dumi. Lalagyan siya ng vinyl dyan. So, yung vinyl is nasa baba. Papakita ko sa inyo. What's up everyone? Update tayo ngayon sa ating floor. Ayan. So, dito sa kanina, diba sabi ko, kailangan siya lagyan muna ng ayan, floor stand. Ayan. Kasi dapat pantayan siya. So, bukas ako siya tatrabahoin kasi basa pa yan sila, guys. Madikit yan sila. Ayan. So, ang tinrabaho nila ngayon, nilagyan nila ng vinyl. Yung floor dito hanggang doon. Ayan, so ang ganda na siya. Ang ganda na para siyang floor mat. But that is the vinyl, guys. Hindi masyadong mabaho yung ginamit na pandikit. So mamaya dito muna kami matutulog. Kasi kailangan pa siyang mag-dry. Ito yung ginamit namin, ginamit nila na glue. Ayan. Yung name nito. Vinyl tiles glue, non-flammable. Ayan. For vinyl flooring, they forgot to put again the doorknob. Bukas na lang kasi dito din kami matutulog eh. Ayan, that's the update for today. So, syempre, di kasali dito. Hello, ang aking working station. On Monday, doon na kami. On Monday, dito na ako mag-work. Kasi matatapos na sila bukas. Ayan. Hi guys, today is June 13, 2020 and update tayo sa ating bahay. Ayan, tapos na lahat-lahat ng kanilang trabaho. Ayan, may kulay na yung ating hagdan. Tapos na nalagay na lahat ng vinyl, ang kalat pa. Ayan, okay na. Natanggal na din yung mga
scotch tape sa taas, yung mga bata. And nalagay na din sa wakas yung ating doorknob. Pumili kami ng mas mahal para matagal siya masira. And tapos na. Tapos na ang bahay. Nalagay na din yan. Natuwa na pa. Natuwa na pa. Ako naramak ka. Sige na pa. Lavender na lavender. Nakawan ng aircon ngayon kasi ang init. Sige na pa. Ayan, dito silang dalawa. May papasok ako dito. Maliligo muna ako sa baba Napayusog mo na. bago tayo pumasok. Ayan, so ito muna yung partial na aming Natuwa na. development sa bahay. Next vlog natin yung sa baba. Kasi yung baba hindi pa natapos. Hindi pa natapos sa baba. Kailangan pa namin siyang budgetan pa ng mas malaki. The total expenses namin dito is itatakel ko sa aking vlog after nito. And thank you so much po. Thank you so much kasi natapos na siya. Wala nang babayarin. Gusto yung bulbul ko. Ayan, it's been 1 month din bago natapos yung taas namin. Polishing and all. Pintura. Grabe. And ayan, thank you so much guys. Thank you so much YouTube. And the next part ng vlog natin is yung baba naman yung ating ibang vlog. Kung magkano yung gagasta doon, papakita ko sa inyo yung baba. So partially, may nagawa naman doon. Kulay ng pintura, kulay ng pintuan. Ayan. Hindi lang yung sumali ito. Pero kailangan kasi namin siya pakulayan pa. Tingnan. Ito yung situation sa baba. Ayan, nakisame na siya bago nakisame. Kailangan pa siyang kulayan. Ayan, may kulay na. So guys, that's it. Yun yung development ng aming bahay from the top hanggang ngayon. Magpapasalamat kami sa mga tagagawa or tinatawag naming panday dito sa amin sa Davao. Sa mga karpentero na gumawa ng aming bahay. Thank you so much. Ayan, so yung total na nagasta namin is I think around 180,000 to 200,000 kasi total makeover talaga siya. Like yung mga walls sa baba, giniba talaga yung kisame, yung mga lights. Kasama na dun yung labor ng karpentero. Eh medyo mahal siya. Yung sa baba, na-start na siya pero hindi pa siya na-continue. I think i-continue ko siya sa katapusan kasi kailangan namin ipa-tiles yun sa baba. Kasi napasok yung mga daga at saka yung mga ipis. Yun yung number 1 concern namin kasi dito sa bahay. Kasi ang daming butas where makakapasok yung mga daga at ipis. Ayan. So yun yung total na posibleng na gasto namin. Posible. 108 kasama ng mga pagkain, yung mga travels, pamasahe and all. Ayan. And before ko i-end yung aking vlog, I just want to say thank you so much din kay Ate Charing TV, Inday Kabkab, Madam Wakwak, Inday Ngabil, and Balbakwa Queen. Sila yung mga hinahandle ng YouTubers and a big part of this house transformation kasi malaking tulong din. Aside sa pag-iipon ko ng aking pera para mapagawa ang bahay na to, malaking contribution din nagawa nila sa akin. Like, naisip ko talaga guys, hindi talaga madali magpagawa ng bahay kasi yung initial budget namin is 50,000 pesos lang. Hindi namin in-expect na aabot siya ng 180 to 200 kasi nga we're sticking sa budget lang. But hindi namin alam na provide namin siya. Siguro, I don't know why. Pero na-provide namin siya. Siguro malaki talaga yung tulong malaki talaga ang tulong ng YouTube. And at saka yung mga YouTubers din na natulong sa akin para matapos ang bahay na to. Hindi pa siya totally tapos kasi kulang pa sa baba. And itong vlog na to is partial muna, taas muna. Sa taas ng bahay. And next is yung sa baba naman. Ayan. So nakikita mo sa background natin guys, purple na purple tayo. And yung kusina background will be doon pa rin if I'll do mukbangs kasi I need a high
table kasi hanggang dito para makita yung food talaga. Kaya medyo makikita nyo pa rin yung background natin. Medyo hindi pa siya tapos, hindi pa siya what do you call that? Hindi pa siya polished. Ayan. So thank you so much once again everybody for watching my videos kasi malaking impact talaga siya sa aking revenue and dahil dyan magagawa natin ng mga bahay natin and first time kong mag-aircon sa bahay actually na akin talaga kasi nakiki-aircon lang kami sa mall dati and yun, thank you so much and I am so happy and hopefully magtagal pa ang YouTube and magkakaroon ako ng bagong business ngayon guys. And i-register ko siya sa BIR kasi I am considering myself as online seller. Ayan. And ito yung aking bagong business. And Flight Attendant Beauty Secrets by Madam Wakwa. I am the official reseller sa Davao City. So I need to register my business for legality purposes. And umabot tayo ng 250,000. Hopefully, we can pay tax na the government. Ayan. Thank you so much guys sa pagsama sa akin for the past 2 years from 2017 up until now 2020 and nakakalahati na tayo ng taon. It's June already and malapit ng Father's Day. Thank you so much sa lahat ng bumate yung mga na-victim. So June 21st pa ang Father's Day. Thank you so much guys and I hope nag-enjoy kayo sa mga videos ko and I am more open for suggestions. And if you want to be a member of my channel, you can click the join button guys and mura lang ang membership, 99 pesos, 129. Kung love na love mo ako, you can pay 3,000 if you want. So thank you so much guys po pusama sa akin for this video and I hope nag-enjoy kayo and na-inspire ko kayo sa pag-YouTube. Always remember, okay lang, tama rin, but never quit. If this is your passion, do it. Don't stop dreaming. Bye guys, always be healthy and see you again next time. Always have your family.